Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao, Metro and Mega Manila. Thank God it's Friday. Hi partner, how are you? Ikaw ba yung tumatawag kanina? Ha? Ikaw yung tumatawag sa akin kanina? Hindi ko sinasagot kasi natatakot ako walang pangalan, number lang. Kaya pala Bakit araw ba ng Biyernes ang singilan ng utang sa inyo, partner? Oo. Kilala ko na yung mga tumatawag sa akin kapag Friday. Yung mga tumatawag sa akin na number lang Wag na wag sasagot ng phone call na number lang ang naka-reflect kasi mahirap na. Oo. Di ba nakaset tayo, mag-uusap tayo. Tapos may tumatawag na number. Nag-iisip ako, si Nicole na kaya to? Baka gumagamit lang siya ng bagong number. Hindi ko sasagutin. Baka maniningil to, mahirap na. Nakakaloka. Tsaka alam mo, partner, napansin mo, parang wala na din masyadong gumagamit ng number as in yung number kasi mostly sa Messenger na nag-uusap. From your friends, Correct. From your friends. And even from our staff, 'di ba, partner? Halimbawa, kunyari sa ibang department, partner, merong hihingi sa akin na number ng PE natin o kaya number ng isang DJ. Promise, hindi ko alam yung number. Oo, kasi parang feeling ko wala nang gumagamit nun kasi everyone is accessible via Messenger. 'Di ba? Alam mo, totoo partner, yan. no? Talagang ang bilis ng takbo ng panahon, ang bilis ng evolution ng mga bagay-bagay, no? ng mga bagay-bagay. Siyempre, partner, hindi naman, naabutan din natin, hindi naman tayo yung totaling gumamit kasi mga batang-bata pa tayo nun. Pero naabutan natin yung Telegram. 'Di ba? Naabutan natin yung nakalagay siya, partner, sa isang kapag ka dumadating siya, yung plastic na maliit, 'di ba? Na kulay pula ba 'yon? Tapos manipis. Alam mo kagad na Telegram 'yon kapag ka yun ang dumating, 'di ba? Naabutan natin yun. Tapos very limited yung pwedeng masabi, 'di ba? Yung mga tipong hindi katulad ngayon na pwede ka mag-intro sa mga bagay-bagay, 'di ba? Pwede mag-intro sa mga bagay-bagay bago mangutang. Noon, kapag ka Telegram, pag nangutang ka, diretsahan na kasi mahal ang bayad kapag mas maraming salita. Singilan agad para depende sa dami ng letra. Pag mas maraming letra, mas mahal ang bayad. Correct. So, diretsahan na, walang paligoy-ligoy kung sisingilin ka talaga. Correct, wala na. At hindi lang yun, partner. Ang masaklap, kapag ka may namatay. Alam mo yung natatandaan ko to, partner, lolo ko atay namatay or something. Basta Talagang relate ka pag singilan, ang dami mong kwento. Hindi. Ito namatay, partner, yung sa Telegram. Wala nang intro na parang papaano namatay, na parang may bibigay pa ng condolences. Wala na, diretso na. Patay na po si lolo ganyan. Yun na yun. Telegram, di ba? Talagang tama. naabutan pa natin yun when we were small. Tapos naabutan natin, partner, of course, yung pager. Tapos yung pager dati, partner, yung tatawag, bago na uso yung pwede kang tama ba? Lahat ba ng pager dati dadaan sa isang dadaan sa, tawag doon? Operator. Oo, dahil yun, operator. Oh my God, wala nang ganun di ba? Lahat ng messages kasi patok kasi nun natin yung mga telephone operators. Correct, totoo. Na parang sila yung mga parang counterpart ng mga DJ sa radyo. Kapag nawalan sila ng slot sa radio, most of them nasa telecommunication as a telephone operator. So talagang patok na patok yung ganyang trabaho dati, telephone operator. So lang yung mga messages natin, sila yung tumatanggap para dalhin sa pager. Correct, 'di ba? So naabutan natin yung pager. Naabutan din natin, partner, yung mga cellphone na hindi colored.
'di ba? Nabutan natin yung tama. acetate yung background, yung literal na maglalagay ka ng acetate, 'di ba? Pas pipili ka sa Green Hills, hindi ko makakalimutan eh. Mapipili ka sa Tama. Green Hills ng kulba, favorite mo si Bugs Bunny kasi yun yung mga akin dati kasi yun din yung mga uso. Sila Bugs Bunny o kaya picture ninyo ng jowa mo, 'di ba? Papaprint mo sa acetate sa Green Hills. Tama. Tapos yun na yung ilalagay literally sa top ng screen kasi nga wala pa namang mga background dati, 'di ba? Totoo ka dyan. At saka bongga ka. Ang lakas makamayaman kapag umiilaw-ilaw yung cellphone mo sa Tama, gilid. backlight, di ba? Kapag Kapag may nag-text sa'yo, naka-backlight. kumikislap-kislap ka habang malayo. True. Di ba? Pang mayaman, nakakaiba, Oo. di ba? Naabutan natin yan. And then now, partner, tingnan mo yan, no? Yung evolution ng cellphone na hindi na kailangan ng messaging. correct, Oo. na hindi na kailangan ng acetate para magkaroon ng background, na ang mga photos ay digital na and then you can use them as background. Yun nga na messaging na you don't really need numbers. Hindi mo kailangan ng Correct. literal na number ng isang tao para makapag-communicate ka sa kanya kasi there are many ways to communicate with that person. Dati ang mga long distance relationship kapag ka nasa ibang bansa ka, talagang long distance relationship na imposible kayong magkausap kundi kung hindi magpapadala ng voice tapes sa isa't isa, 'di ba, partner? Oo. Imagine niyo mga kaibigan, yung mga kabataan na nakikinig ngayon. Imagine niyo kung gaano din kahirap yung sitwasyon dati kapag nagsisend ka ng mga messages. Ang tagal bago makarating. It will take weeks, days, weeks, even months bago makarating yung message mo dun sa tao. Minsan pag mali pa yung impormasyon o nawala pa yung message mo, referring to the snail mail, di ba pag nawala pa yun, paano na yung message mo? Yung namatay na yung kamag-anak mo, nailibing na, nabublock na siya, hindi pa alam ng kamag-anak mo sa abroad. Tama. Kasi nga, 'di ba? Ganun yung way of sending the messages Correct. across noong mga panahon snail mail, pag hindi lahat may long distance calls True. Kasi naalala ko dati kapag may overseas calls o long distance calls, hindi lahat pwede kasi yung telepono kung ginagamit, telepono ng kapitbahay Tama. namin. So medyo malabo. Imagine mo kunyari nag-a-apply tayo ng trabaho dati. Naabutan natin to, partner. Kapag nagalagay tayo sa resume natin ng contact number, correct. contact number ng kapitbahay yung ibibigay natin. na merong di ba? telepono. Totoo kasi Oo. hindi lahat, ewan ko ba, mayayaman lang bang may PLDT nung araw? Totoo. o di naman kaya parang yung mga kalsada, hindi lahat pwedeng magkaroon ng access sa mga linya, parang ganun. Tatanda Totoo ko yun, yan. oo nga, no, biglang, kung tutusin, hindi rin naman recently yun, partner. Parang 20 years ago na rin naman yun. Kung tutusin, di ba yung tama ka, partner, biglang nag-flashback. Oo nga, no, nung wala pang mga cellphone, yung reference mo, yung number, malalaman mo kapag ka, tumawag na yung mag-a-apply, kapag ka binalitihan ka ng kapitbahay mo na merong na merong may tumitawag telepono. ka sa gantong kumpanya. Correct. Normally, yung may telephone number sa kapitbahay mo, sari-sari store lang. Tama. Kasi part ng business na rin True. Ang mahirap niya, so madami gumagamit ng phone, madami tumatawag, incoming at saka outgoing calls. So yung tumatawag sa iyo na company na in-applyan mo, hindi makapasok doon sa telepono Correct, na kasi ibinigay mo. busy, 'di ba? Busy. Kasi dati hindi pa uso yung call Oo. wait. 'Di ba? Yes, Nabutan din yes. natin yung call waiting, partner. Nabutan din natin yung three-way conference call, ganyan. So tama ka, partner Kung isa lang ang telepono dyan sa street ninyo, dun sa sari-sari store, at lahat yun ang nilagay mo na contact number. Most of the time, busy yan, di ba? Kaya maghihintay ka talaga ng tawag kasi tsatsagain nung kumpanya na tawagan ka kasi nga laging busy. Alam mo, partner, na tanda ko pa kung ano yung telephone number na nilalagay ko. 796914. Yan yung yan yung telephone number Memorize. ng kapitbahay namin na merong tindahan kasi sila lang ang merong telepono noong araw. Naku, Totoo nakaka-lurky, yan. Pero ngayon, 'di ba? Ngayon, Sobrang nag-evolve ang bongga. bilis ng messages Tama. na may parating sa taong gusto nating hatidan ng message. Kaya talagang yung sinasabi nga natin, 'di ba? Sobrang fast-paced yung mundo ngayon dahil sa mga messages na pinapaabot natin. Correct. Unlike talaga dati bago kayo magkita ng isang tao, ang daming kuskus balungos. O 'di ba talagang panahon ng dekada 80 yung kuskus balungos na ganyan. O, Oo. bago kayo magkaintindihan ng tao. Pero nabuhay din naman tayo noon ng ganoon ng sitwasyon.
'Di ba na atas na naalala ko din talaga noon. Sobrang ang dami kong mga applications din na hindi umubra kasi nga tumatawag na pala yung kumpanya na inapplyan ko hindi na ako makontak. So napagod na rin to the point na wala na. Tama. 'Di ba? Isipin mo 'yon, pag nag-apply ka ng trabaho dati, ang normal response sa'yo nung ina-applyan mo is tatawagan na lang kita. Di ba? Isipin mo ganun kahirap yung sitwasyon, tatawagan na lang kita. Alam mo sa sarili mo, wala kayong telepono, wala kang cellphone. Di ba? Tapos minsan, nakakaloka pa dito, yung tatansyahin mo yung bantay ng tindahan kasi minsan masungit Di ba? So kailangan lambing-lambingin mo, bibili ka muna ng something bago ka magtanong kung may tumawag na bang ganitong kumpanyang ina-applyan mo, di ba? Kaya alam niyo po dun sa mga kabataan na nakikinig ngayon, feeling ko wala kayong masyadong karapatan magreklamo kasi masyadong easy everything access is lahat. correct everything is accessible for you, everything is laid out properly for you. So walang rason para mag-arte-arte. Alam mo yun, yung madaming mga rason-rason ka sa buhay. Alam mo yun, ang dami mong reklamo samantalang everything right now is easy for you. Ganun. Tama. Naalala ko din dati since 'di ba yung nanay ko working overseas. Ang pagtawag niya sa akin talagang mahigpit yung pag-schedule. Kailangan pag sinabi niya, tatawag ako sa linggo 2:00 ng hapon impunto. Hindi yun pwedeng ma-miss. Tama. Kasi limited nga yung paggamit ng phone. At ako nagamit ako ng phone sa sari-sari store. Correct. Siya din naman monitored nung amo niya yung paggamit ng telepono. Tama. At pag dumating yung time na tatawag na siya tapos nagkaroon ng konting aberya lang. Kunyari, na late ka lang o kaya may gumagamit ng phone sa tindahan, alam mong tatawag na yung nanay mo. So, pag hindi na siya nakapasok sa linya, wala na yung chance na magkausap pa kayo na pinalano nyo ng matagal na panahon. 'Di ba? So, hinayang ka, ano ba yan? 'Di ba? Nagkaroon na ng konting aberya, hindi na kami nagkausap. So, panibagong reset na naman ng tawagan. Panibagong 'di ba, hintayan na naman. Hi. So, ganun yung sistema ng communication ganun dati. Nag-evolve na siya ngayon. Sobra. As in, ang bilis-bilis na talaga. Minsan nga, sa sobrang bilis, bago pa ikaw ang makasagap ng balita, nasagap na ng iba kasi pinost na ng iba, di ba? Parang katulad yan partner nung parang nag-declare ka na yata na meron kang girlfriend. So, syempre, knowing you, it's not something that you will declare out loud, 'di ba? Pero ang ginawa kasi ng mga friends mo, tinag ka nila. So dahil tinag ka nila dun sa parang announcement na 'yon o party or something like that. Syempre dahil friend ko yung friend mo na yun na tinag ka, parang mag-a-appear siya sa timeline ka. Oo, sa timeline ko. So bago mo pa siya nasabi sa akin or bago mo pa siya dineclare or whatever, na-declare na siya ng iba. Ganun kabilis. Oo, tobo. Ganun kabilis ang balita ngayon. Oh, diba? Na-spoil na yung sanang grand announcement ng iyong milestone sa buhay. Correct. Wala, na-spoil na. Kasi wala nasabi na ng nasabi na ng iba, parang pinost na ng iba, o di ba? So ganun po ngayon. Kaya nga feeling ko ngayon mas nag-work rin ng LDR compared to before. Or pwedeng hindi rin partner kasi ngayon mas nakikita mo kaya mas madaming duda. Dati parang full trust and confidence lang talaga ang pinaglalabanan, parang ganun. Basta ang punto namin dito is ang bilis po ng takbo ng mundo. Ang bilis ng takbo ng panahon, ang bilis po ng evolution. Pero kung meron po pagkakataon that we take things slow, yung relax ka lang, huwag ka masyadong magbadali, gawin po natin yon. Kasi masyadong fast-paced, isipin mo partner, end of the week, of the working week. O di ba before we all know it, August na naman, tapos sunod na buwan, Diyos ko Lord, lalabas na naman ang mga memes ni Jose Marichan. Di ba? Papakita na naman si Kuya Jose Marichan mo, di ba? Tama. Paparamdam na naman. Napakaswerte nung kanta niyang yung Christmas in Our Hearts. Oo, talaga. Every year talagang part ng Filipino, yun, Filipino tradition yan Correct, tsaka bukod sa earning, di ba, bongga? Well, ingat po kayo mga kabisyo ngayong araw na ito. Sana po lahat ng
mga kailangan mong tapusin dyan sa bahay po ninyo, matapos po ninyo. Alam ko, it's extra challenging when you are at home kasi syempre, mas madaming distractions. Ang pinakamalaking distraction dyan, bukod sa refrigerator, yung kama mo, di ba? Parang mayat-maya gusto mo humiga. Oo, sobrang inviting ng kama, Oo, correct. Kaya ako minsan, kunyari, nag-work ako, nag-aaral ako, linalayo ko sa kama kasi the moment na makita ko yung kama, iyayaya niya ako. Tama. Tinutukso niya ako, Correct. humiga ka. Lumapit ka. Oo. Kung gusto mo akong higaan. Ang luma pati nung kanta ko, no? Oh, well. Napaghahalata sa edad. Napaghahalata talaga. Kanina pa nga tayo nagko-flashback Friday. O basta ingat po kayo mga kabisyo ha. At again, sana po matapos nyo po ang lahat ng kailangan nyo pong tapusin ngayong linggong ito. Okidoki, mamayang alas 9, isa na namang kwento mula sa ating Mahiwagang Burnay ang ating mapapakinggan kaya't inyong pakaantabayanan. muli ako po si Nicole Yala, At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-face mask ka para mabuhay naman ang iba. Yon! Always your number one. SM Radio Station.